Hi guys. Mega love and shout out sa inyong lahat. Lugabuna. Lugabuna daw ako. Nasa iba. So ito guys, mga palangga. Magmumukbang na naman ako ng ayan. Mukbang tayo ng salad. Ginawa to ni Ate Eva. Si Ate Eva, mayroon na siyang imumukbang. So kain tayo. Meron pa ng mukbang. Wala pa lang. Maganda pala pag nilagay mo to sa rep. Teka. Nakatakip siya kasi nalalanta pag walang takip. Kain. Pang exercise ako ng exercise, lalo naman ako lumalaki. Ayaw niyang samahan ng mukbang eh. Meron daw siyang imumukbang. Para akong kambing. Ubos mo yan. Depende. Maubos ko siya o hindi. Ay, masarap na yun nakainin. Pag may lemon kayo, pwede naman sa pwede na lang ilalagay nyo. Lemon juice, tas konting olive oil. Tapos meron pa isa. Tsaka, paminta ba? Meron pa bawang, lemon, mustard. Ayaw ko ng bawang. Mustard at saka olive oil. Kaya matagal mawala sa bibig yung fresh na bawang. Landit-bitin mo. Kung minumukbang ko na bawang yung sinangag na bawang. Sarap. Sinangag ng sili. Kasi si Zane, nagsasangag ng bawang. Halaking 1 kilo. Ang gulo ni Iba, nasa harap ko lang siya. Wala akong maisip na mukbang. So, kakain ako, kaya naisip ko mag-video. Ito na lang mukbang ko. Diba social yung imamukbang niya? Abangan nyo. Sa mga taong nakakaangat lang. Sosyalin si Iba sa kanyang mukbang. Kain kayo. Tug na ako.
Init na kasi ngayon, no? Kanina ka pa pala dyan. Ang haba ng usapan naman ni Pinky. Kung walang tumawag sa kanya, hindi kami boss. Orderin na doon sa Ildan. Di mamaya hapunan. Ingay nyo! Nagbibideo ako! Pag ako lang bumaba dyan. Takot. Ganun dito sa amin. Sigawan. Sino na LS? Papunta kung saan ba. Ano na nag-ilis ako? Malalaki na ng buto ng pepino. Malaki na. Malapit na gumulang. Punta ko doon, tingnan ko yung kawayan ko. Yung kawayanan ko, bibisitahin Ingay ko. mo, nabibideo nga ako eh. Sige. Sarap ba? Mayroon siyang halong apple. Medyo hindi na siya malutong. Tigil na ako mag-exercise. Napagod na. Ito mo? Ayaw niya ko samahan mag-mukbang nito. Niliitan ko lang naman ang hiwa nito. Sana all makahuya na tayo. Ayoko na. Tira pa. Mamayang gabi naman to. Tapos na. Wait lang. Natira pa. Hindi ko lang kaya ubusin.
Ayan, tapos na. Thank you for watching.